Magandang araw po sa inyo mga boss. So pupunta po tayo sa Tarlac mamaya. Bili po tayo ng laminated board. Kasi yung Bani project natin, nag-additional po sila ng cabinet para sa mga kwarto. So tatlong malalaking cabinet po yung gagawin natin. So wala na po tayong stock dito. So yun po yung bibilin natin. Tapos mamaya, so bago tayo malis dito sa bahay, bili muna tayo ng tiles para dito sa bahay nila tatay. So may tiles na ako dyan, kaya lang kulang. So dagdagan na lang natin para magamit yung mga tira natin tiles dun sa mga project natin. Okay, update muna natin dito mga boss. Okay, so ito na po yung bahay nila tatay. So nakapag-primer na sila dun sa loob. So ito po yung sinasabi ko. So bibilang pa natin ng tiles yan. So meron pong tiles doon. So kulay gray na ceramic. So ceramic na rin kukunin natin. Kulay gray din kahit hindi na siya kamukha nun. So tingnan na lang natin doon sa bilan dito, malapit lang sa amin. Tapos yung 60 by 60 na tiles na porcelain yung kukunin natin dyan. Ano, so sa loob nakapag primer na kami. So final color na lang ang kulang dyan. Tapos dito sa loob input pa lang kulang. Wala pa pong ano yan, primer. Okay, so dito naman, so ito na yung mga pupunta sa Bani project. So kompleto na to, pati yung mga takip niyan dyan na rin. So yung susunod na gagawin natin yung cabinet. So kukuha ko ngayon ng board sa Tarlac. So punta muna tayo dito sa malapit dun sa amin para bumili ng tiles. So tara, samahan nyo muna ako. Okay, dito po tayo sa amin sa NTBC Home in Style. Santa Ignacia lang po mga boss. So malapit-lapit lang ito sa amin mga boss. Kahit tricycle lang pwede na. So tingin tayo ng ceramic 30 by 30. Da? Walang kulay gray. Ceramic na kulay gray. Gray po? Oo. Ano nga size? 30 by 30. Sir, dito na available. Ayan lang. Ayan lang. Walang kulay gray. Magkano dito? 33. Tapos patingin nga ng ano, ng may porcelain kayo? 60 by 60. Meron? Yung ano lang, cream. Wala. Wala rin. Ayun lang. Wala. Wala rito. Wala rito mga boss. So bili na lang tayo ng ano. Sa Tarlac na lang tayo pupunta. So pupunta rin naman tayo ron. Doon na lang tayo tumingin. Wala rito sa amin. Okay, tara. Okay, uwi muna tayo sa bahay. So iba muna ipagawa ko dun sa mga nagtatrabaho sa bahay. Pagawa ko muna yung gate habang bibili tayo ng ano, tiles sa Tarlac City. So doon din naman tayo pupunta mamaya. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So imbahin muna natin yung gagawin nila ngayon. So gawa muna sila ng gate habang wala yung tiles. Bili muna tayo ng tiles sa Tarlac. Uncle, gate pala tikas tayo garod. Ahon ti magatong ko nga talisita. Mapalapay Tarlac. Ano sa AJ? Ay 30 kan 60. Ahon mo ti porcelain dat. Kana Next time lang garod. ti gate pa lang. Lang. Okay, daan muna tayo rito sa Tarlac City project. Okay. I-update natin yung project natin dito mga boss. So malapit na matapos tong kisame natin dito.
Baka nagmamasilya na sila dito sa loob, tapos dun sa labas baka gumagawa na sila rin na rin. Okay. So ayan na mga boss, oh. Ayos. So tapos na to. Masilya na lang, masilya. Ano? Puro design. Puro design. Okay. Masilya na lang. So dito masilya na lang. Masilya na rin to. Tapos ito yung wall design. Tapos doon sa taas tapos na. Tapos na po doon sa taas. Tapos dito naman. So namasilyan na rito. Okay na. Ayos. So nasa CR sila. Nasa CR sila ngayon. Okay. Ayun, may design pa rin dito sa CR mga boss. May design. Sabi ko nga sa inyo, puro design. Okay na. Ayos. Wala pa si Ton? Wala pa po. Masama po ang pakiramdam. Si Ricky. Nagbili ko ng ulam din. Ubusan po ang ulam din. Sinong kasama niya? Si yung isa po ngayon. Nag-commute sila? Opo. Dito pala sukat natin mo, ma. Ay, dito pala yun. Okay, so dito mga boss. So nakapagsimula na kami rito. So dito, okay naman yung level dito. So tingnan na lang namin. So i-level namin lahat yan para makita. So dito kasi malayo na yung level niya. So hindi naka-level yung biga nila. So dito nasa 5 cm. Siguro doon nasa 13 cm, no? 9.4. 10. Sa 10 yung ano niya, baba niya, yung tansi niya mga boss. So nibilin muna namin, tapos kung ano yung level niya, kukuburan na lang namin itong biga, itong beam natin. Kuburan na lang natin para mahabol, para maganda sa mata na tingnan. So hindi naka-level, yun na lang diskarte dyan. Tapos dito, tingnan na lang namin dito. So hindi pa namin na level ditong banda. So tingnan na lang namin dyan. Kung kailang maghabol kami rito, habol na naman kami dyan mga boss. Para mapantay lang. Okay. Ito na lang yung board natin. Opo. Kumuha rin sila ng board, hindi? Hindi po. Ba't di pa kumuha? Wala po yatang ano. Wala pong budget. Ang budget, takiton nyo. Opo, nandito. Nag-iwan ako dun sa kanya eh. Bukas po pupunta daw siya dito. Sige. Sige. Ganda na ang mga boss. Gumaganda na. Dami ko po ano. Ito yung lobby. Lobby. I can light pa yun mga boss. Okay na. So masilya na lang mga boss. Kulang dito. Tapos yung magtatakip na lang dito sa CR. So CR ito mga boss, yung nakita nyo kanina. CR ito yung may design. So nakapag-framing na sila rito, tapos may electrical na rin. Ayan, nakikita nyo. So CR po ito. Okay. So pagkatapos niyan, masilya na kami. Halos patapos na. Tapos dito meron pa ditong design. May design pa po rito. May ano pa nga rito mga boss eh, yung estante.
Meron pa po dyan. Okay. So yan po yung update dito sa Tarlac project. So malapit-lapit na. So pwede na tayong magpintura susunod na ano natin dito. Baka makapagsimula na tayo magpintura, tapos yung mga ilaw baka ikakabit na rin para maliwanag habang nagpipintura tayo. So yun ang mahirap kwentahin dito. Maraming ilaw. Daming ilaw nito. Lalo yung strip light. Pati dito mga boss, maraming ilaw dito sa CR. Puno na rin. Okay. So dito yung level dito mga boss. So halatado na. So mas mababa na yung beam doon kung ikukumpara mo dito. So dagdagan na lang po namin yan. Tapos dito sa gitna. So ito dagdagan na lang namin, kunin yung namin pinakamababa doon. Tapos yun kukunin nating level papunta rito. So magkakaroon ng kanto itong Roman Tower. Pero dito sa kabila hindi naman halatado. Pati dito sa kabila. So yun lang naman yung gagawin natin dito para gumanda. Okay, yung isang ano natin, yung isang kasama natin si Bayaw. Tapos yung isang kasama natin bumili ng materialis sa Tarlac. So dalawa silang naiwan dito. Tapos si Tonyo ay umuwi, sumasama daw yung pakiramdam. So baka bukas nandito na siya. Okay, so samahan niyo muna akong bumili sa Tarlac mga boss. Sige sir. Okay, so dito tayo sa Tarlac City mga boss. So canvas lang tayo ng tiles dito. So tara. Ceramic na 30 by 30. Ang size ka? 30 by 30. Kulay gray, meron. Dark gray. Yung walang ganyan. Wala. Yan lang. Sige. Sige. So wala mga boss. %50 off. Mega Square Tiles Trading. So bagong bukas. By 30 by 30 kayo na tiles. Kulay gray na 30 by 30. Ceramic. Ilaw. Green. Green, sir. Gray. Dark gray. Ito po yung mga ano natin sa mga 40 by 30 by 30. Good morning. Rustic siya. Rustic po sir. Dark na to. Light yan. Ayan sir, dark. Mas dark ito. Nasaan? Ito po light. Tapos ito yung dark. Magkano dito? 33 po sir. Ceramic po. O CR po sir. Hindi ba kasing kulay pag ano eh? Yan sir. Hindi na sa hagdan. Asa po sir. Ay. Ano? 18. 18 po sir. Oo. Oh, 18 ka na. 18 pieces po. Tapos meron kayong porcelain. 60 by 60. Magkano? Meron po. Saan banda? Kuya porcelain na. Ano? Saan?
Kasi yung porcelain ninyo, sir. Ayun o, shout out. Anong pangalan mo, sir? Rodel po sir. Rodel. Ayun o, shout out kay Sir Rodel. Ay, porcelain. Oo. Yung plain lang na cream. Plain white sir. Cream. Green sir. Oo. Ito meron na dito. Magkano? Sir, vlog nyo yung ano namin sir. Vlog sir. Oo. Nasabi ko na kanina. Porcelain yan? Yes sir, porcelain. Magkano yung ganyan? 35. 135. Baka mayroon pang ano. Tingin nga ako ng iba. Kung gray na lang kaya. Dito magkano dito? Right. Magkano dito? 165, sir. Last price. Oh. 180 kasi original price namin, sir. Oh. Di ba may 50% off? Selected items lang. Ah. Kaya lang naubos na, sir. Ayun lang. 40 po yung mag-sale namin. Naubos na, mabilis naubos, sir. Kasi 30 pesos lang. Okay, nabili na natin mga boss. So bumili tayo ng 30 by 30. So 33 pesos bawat isa. So 18 pieces po yung binili natin, 594. So yung 60 by 60 naman, 30 pieces yung binili natin. So 165 po bawat isa. So 4,950. Bali 5,544 po lahat. Dito po ito sa Mega Square Tiles Trading. Yan o. Okay, so punta naman tayo sa kabila. Bili tayo ulit ng materyales. Okay, dito naman tayo sa Maxiwood Tarlac. Bili tayo ng board dito. Pwede sa'yo, ma'am. Laminated board 29. 29 pieces. Yung oak po? Ha? Yung oak? Yung white. Oo. Report po ko nila. Okay, bumili na rin tayo ng aging. So baka magkulang yun na sa bahay. So kumahuli tayo. Pangatlo na to. Pangatlong aging na. So 1,600 po yun mga boss. Tapos yung binili natin na marine laminated board ay nasa 2,200 po yung isa. So kumuha tayo ng 29 pieces. So 2,200, 63,800 po yung lahat, yung 29 pieces. Tapos kumuha rin tayo ng cement board or hardiplex na 1/4. 415 po yung isa. So dalawa yung kinuha natin. Kaya 830. So 63,984. So yung cement board, ito yung pupunta sa San Carlos project. Okay, punta naman tayo sa Wilcon. Balik na lang tayo dito after mga alauna. Balik tayo dito kasi magsasara sila ng alas 12. Break, ano yun, lunch break. So tara, samahan nyo muna ako sa Wilcon. Okay, tara na mga boss. Nazar. Lumatangak. Nagsiwan. Nang nagbibigay. Sige. Sige. Ano, handa ko na ba yung sasakyan? 11. Taray! 11 na. 11 na full overlay. Ako na. Tapos 7 na half. Tapos drawer guide na 9 pieces. Wow,
size 16 Ay, ulit. 40 centimeter. 16 na. Yung tama. Level na 1. Level. Magkano yung drawer guide? 599. 599. So yung 16 na size ng drawer guide 599. Tapos itong concealed hinges nasa 54. 254. Ay, sir. Ay sir. Basta sir. Good afternoon, sir. Turon, tingnan nga ako ng ano yung kulay ng ano Biopress. Sige, sir. Nasaan ba yung Biopress ninyo? Pero, wala. Ay, masami kasing sir. Mahal eh. Baga mas mahal na yung ano niyan. Magkano yung ano, yung satin white? Sa atin, white. Magkano isang galon? Saan kasi yung sa atin, ito na, sir. 6 7. 736. Satin white. Kumuha na ata ako yung ganyan, sir. Oo. Okay, so bali inaabot po ng 10,699 yung binayaran natin. Okay. So balik ulit tayo sa Maxiwood. Okay, andito ulit tayo sa Maxiwood. So ayan, pipick upin na natin yung ano, pang cabinet. So hindi pa sira to? Pa-check nga to. Ano yan? Yung mga hindi sira yan. Papalitan. May lamat na. Yung papalitan. Anak ko sa daw pang ganun. Okay. Okay, 2,200 kung yung isa. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Okay, nauna na tayo mga boss sa deliver. So susunod na lang si Kagawad. Bye-bye tayo. Okay. Ang paano ko kami, Jai? Ano ko kami tanay? Sir, nagpagino. Hindi nga to. Ah. Okay. Okay, dito naman tayo sa bahay. Ito yung gate sa likod. Ate, ito nga ito, uncle na. Oy, hindi ka kasi kastanan tanong ka. Yan, yung mga talyoda. Okay, so ito yung pupunta rito. So ito yung taas. Kasi yung baba. So ano lang, dalawang pinto. So dalawang pinto yung ginawa natin. Okay. So 2x2, tapos gumamit din tayo ng 2x1. Tapos square bar na ano ba to? 9mm yata. O 9mm. So dyan ilalagay yung liso. Ayan. Okay. So ito yung sa may bar counter.
Takip.